Hi mga kawang! Welcome back to Maggie's Kitchen! Today's video po, nagluto po tayo ng pork humba bisaya. Yung humba po natin wala ganong sabaw. Tapos mamantika po siya kasi maraming taba yung humba po natin. Drinks po natin, meron po tayong coke. Tapos rice po sa likod. Pero before tayo kakain, i-bless po natin yung food na sarapan. Sa mahilig po sa humba, kain po tayo. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers. Kain po. Kain po.
Sarap. Sabaw. Sarap.
Ayan, tapos na po yung mukbang po natin. Napakasarap po yung pork humba Bisaya. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, sa mga subscriber po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless po. Sa lahat po nag-share po ng videos po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless din po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine. Pini Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, at saka Richelle Lakawad po. Sa Sulit Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, ST Vlogs, Jiner, Angie Monsor. Sa Super Kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, at saka Ron21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, shoutout po. At sa lahat po ng Pinoy YouTubers po, shoutout din po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Advance Merry Christmas po sa lahat. Shoutout po kay Girlie Guevara. Hi girl, miss you po. Sa Taiwan friends ko po, tsaka sa mga Indonesia friends ko po, shoutout po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe. Magis Cuisine po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.